So, hello, what's up mga ka-orange, mga kapongkan. This is Orange Blooded Motomania. Muling nagbabalik. So, today's video ay nag-home service tayo. Kaso, hindi natin magawa dahil ayaw tumunog ng kanyang pump. So, ang sabi ko sa may-ari, si Sir Raniel, na dadalhin na lang sa bahay yung motor. So akala ko kasi kanina is spark plug lang yung problema, kaya ayaw mag-start. So hindi pala nagpa-prime yung kanyang fuel pump. So ayan, nasa harapan ko ngayon yung 390. So yung gagawin pala natin is yung KTM Duke 390 version 2 model. Ayan, dadalhin yan sa amin ngayon. Ito na nga po yung yung motor kanina na kinuha natin dun sa kasama. So yung problema nito, nasabi ko na kanina na hindi gumagana yung kanyang fuel pump. So natambay daw ito ng almost 1 month. Tapos nung pinaandar na niya ay crank lang ng crank pero ayaw magtuloy ng start. So kanina nung tinignan natin siya, nakita natin na walang priming yung kanyang tangke. Hindi mo marinig yung kanyang fuel pump na umaandar. So, check natin. Wala. Hindi mo talaga marinig yung yung tunog ng pump. Yung naririnig mo yung dito. Yung parang matining na tunog nandito galing sa kanyang ride-by-wire. Pero yung pump, wala kang maririnig. Tapos pag in-start, ganito nangyayari. Ayaw mag-start. Mataas yung battery, 12.5. 13 something yan, kaso kakastart bumaba. So ito ay LiPo4 battery. So bubuksan ko muna to, titignan ko yung ang kanyang fuel pump kung ano nangyari. So ayan, natanggal ko na yung kanyang fuel pump assembly. So pukpukin lang to. Isang diskarte dito pag ganito lang na hindi masyadong kalawang. Pupukpukin lang to. Mostly dito yan sa ilalim, yung contact. Pukpukin lang yan para yung contact niya babalik. Yan. Kung hindi talaga kaya ngayon na pukpuk to, tatanggalin ko talaga yan. Try natin. Konti lang naman yung kalawang niya. Hindi naman siya talaga totally na nagkalawang. So, try natin. Saksak natin yung kanyang ito. Tapos, prime natin if magpa-prime. Ayun, tumunog. May sabihin, gumagana yung pump natin. Ayos. Gumana na yung pump natin. Hindi na natin siya binaklas ng tuluyan. Ito lang. Haha. Siya. Balik na natin to. Pero linisan muna natin tong mga nito. Tsaka mabaho na din yung kanyang gasolina. Magkukulay yelo na yung gasolina niya nito nung tinanggal ko. So ayan, nakabit ko na yung pump. Nalagyan ko na ng gasolina, mga 200 plus lang. Testing ko lang kung gumagana na yung kanyang fuel pump. So harangan natin, try natin tignan kung gumagana na. Ayun, meron na tayong
meron ng lumalabas na fuel. Isa pa. Ayun, malakas. Isa pa. Ayan na. May fuel na tayo. So, papaanda rin natin kung gumagana na ba. Kabit natin. Yun. Punas-punas. Para kung gagana na siya. Start natin. Ayan, may naririnig na tayo. Start natin. Okay. Isa pa. Start. Mandar. Meron lang tayo nakikitang check engine. At least sumandar na. Okay na yan. Under na. So, yung problema lang is yung kanyang fuel pump. So, tuktok lang ang katapat. Tinuktok lang natin. Bumalik at gumana ulit yung kanyang fuel pump assembly. So, munti lang yung munti lang yung ginawa natin. Hindi masyadong challenging. So, yung gagawin ko, papalitan na lang to ng fuel filter kasi nga yellow na, tsaka papanda rin to para malinis yung natambay na fuel dun sa FI. Hindi ko na ginalaw yung FI, pero mas maganda sana if lilinisan pa yung FI. Pero so far wala namang problema yung kanyang idle. Unang andar lang parang namatay siya kasi hindi pa naka-prime ng maayos yung pump. And then alam ko yung stay pa na fuel yung tinapon niya nung sa pump. So yan, bali change oil na lang to, sabi ng may change oil to. At kung ano pa yung makita ko na nasira dito, natambay lang to ng ilang buwan, and then yun, hindi na umandar. So kahit na ilang buwan na nakatambay ay goods pa rin yung battery. So yun yung ginawa nating battery, LiPo4 yan battery. Solid pa rin yan yung build natin. So yan, mandar na siya. Check engine na lang, i-clear ko mamaya, kakain lang muna ako. Here. So, yun nga, ulitin natin, natambay ito ng for how many months ata. And then, nung binalit na panda rin ay crank lang ng crank, redondo lang ng redondo. Pero, hindi nagtutuloy na mag-start. So, ayan na. Check natin kung request fault codes ulit natin kung meron pa. So, pag ganito, na parang matagal yung percentage niya, pag nag-i-scan is wala na tong error. Na-delete na yung error. Pag ganito.
And then, so far, malinis pa naman yung mga dito. Hindi ko nagagalawin yan. Ito na lang yung fuel filter. And then, mag-change oil din tayo. So, sasabihan natin yung may-ari. Coolant nito, so far, alam ko, bago pa lang to eh. Hindi pa talaga to totally na madumi. And then, medyo matagal naman ang interval pag tawag nito, pag mga coolant. Yan. Okay, nakalagay is 0 fault. Wala siyang error. Try natin i-start. Off muna natin. Start natin. Cold start. 0%. 26,000 odo. Start natin. Yun. Nawala. Ito yung real-time information niya. Parang lobat yung battery ayaw mag-charge. Parang ayaw mag-charge yung battery kasi itong voltaheng to, parang voltahe lang to ng battery ko na ginawa. Try natin sukatin yung voltahe. Or either lobat, hindi ko lang sure. Lobat lang ata itong battery kasi ilang beses daw ito pinastart eh. Yan, so far, so good. Hindi na namamatay yung motor. Tapos one click lang, andar agad. Ito, low fuel warning, ABS, need pa tumakbo para matanggal yan. Ito, need natin gasoline para matanggal yung triangle na yan or general warning sign na yan. So far, so good. Okay pa yung andar ng motor. Ayos pa. Maganda pa. Okay. Change oil na lang to and then linis kung saan yung meron pang madumi. Yun. So, yun. Balikan ko kayo. Linisin ko lang, kabit ko yung cover. Tapos palitan natin ng fuel filter. So, yun muna.